kalman laeng. Programang ingkay pakangigan, kada kinang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito nga programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudayan nga ro ti surat, ti pakasalitaan, iti kalman laeng, ni pagkayam tangantani, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, ta inyawid ko manen, dato girlfriend ko, ngayon patik ko unay-unay. Inyawid ko manen dito balay, manong naming. Napang ko inururay iti department store nga pagtrabahuan na tap na rikasta kita aglugan iti tricycle nga ipaspasadag. Ngayon da ito'y manong nami ni Loida. Kaya sumangpit kami dito'y balay, manong nami, si mabat ni nanang. Anta kagayam Lloyd na balasan ko. Unang, mailiw ka nun niya, Dani kanyak. Mailiw kami mat kang ka. Umyan ka sigurado. Unang, kita si kanto at agluto ti pamigat. Mailiw kami mat itiluto. Anang, ada naluto yung sangbet mo yun. Kita malaksit ka na dyan inabraw ko. Di ka ada penayon si dato yung sangbet mo. Ano data ya? Litson manok. Kinagimata ka matan iti kalyantes ken na dinakdakan. Kinapagkasuon na ya. Dani kasinsi mo dito likod. Ito pa lang agsasalita na kinitatang nyo. Ada sang-sangwandan nga Jane nga pulutan ti awan. Pagkasuon na eh. Kuy ka nga rutin kini Loida. Dumano na kan sa likod. Loida, pilat ako ma. Sakto pa iti kong kunam. Amamang payaw-awid mo ito balayo. Kaya ako nito likod manong name. Kasin! Pagkasuon na eh. Andan mainom. Andan na dinakdakan kin kalyantes. Dasar mo lang aro din. Arugyante yun. Kaya pala, tilmon kam kini Angkel. Loktak ko man natin 4 kantos ng kunamat ni Angkel. Urayan ta. Ni Dani siguradong mangsangpit iti pulutan ko na. At salang ang pulutan tinsangpit ko. Makan pa. Ay, letson manok. Salang letson manok. At dapat ka nag-into no rabi. Ni ipagtubi nga Loida. Ay, malagip ko kayam kasin. Ang katuloy yung kaya ni Loida. Saan ko sinong batan manong nemi da kita nga sa lutsod at nga kasinsin ko nga Elmer. Diyak mga mawatan no ape nga. Damagan na nagkatuloyan kami. Hindasar ko di mapulutan manong nemi kitirinog yaminti minum. Inulit na lang manong nemi sinalutsod no agkatuloyan kami kini Loida. Ili ta pumano ni tatang tumapang kano mga alat ti danum. Ape ko di ka magkatuloy yan. Arig na gasawa kami. Dandan ni linawas ng isang pit ko di balay. Nagsikog data sigurado ng ikasar ko. Nga pa hangot ng nagsikog. Tsak man na mo, baka di ka makaputot kasi. At agad-garot pulita nga baog. Ay, napagsanay ka. Kaya pa yan masalusot mo di kasta. Di na minsan kami nga nagsalita kami kini Loida. Naibaga na kanya. Nga kaslad pagyas asawaan da nga Hawaiano. Anya? Imbaga na kang ganeta. Sikapit yung imbaga na saan kanya? Kaya mabuti nga mangibaga kang ka. Kaya pa nga imbaga na kang ka. So nga tibanag ko na agur-uray lang dahil dati Hawaiano. So nga mansoy mo. Sakbay nga masublat tayo yan, no? Manong nemi na panak medla nakikidan nga nangan kadaloy dahan ni nanang kente ading ko nga bonsumi. Talo ka magkakabsat manong.
Ada inauna, babae, nakiasawa, na isa, na ikamang sa Jezabela, sa aktibe kadua, kahit ko kumamat yan asawa, ang agurnungak pa ko na. Irin to ni June, manong name iti adjek, iso pagbasbasay, datatang kininanang iti kolehiyo. Para bareng, no adamot la graduar, kada kami nga kakapsat ko na. Tumultulong ang beto ka, no problema ni nanang iti kwartang itad na kini June. Di mapas kami nanganangan, timulong ni Loida, naginaw, napanak nagdigusin. Madama pa lang met manong name iti inom datatang kini kasin kong Elmer. Saan ako nga nagpaut. Manayan na dyan, pangkondisyon ko tiriknak. Nagdigos ako. Siyempre ka dito salad mi, manong name salad mi ko nakta, salad mi nga duwa kini Loida na umay dito balay. Naiturog ko. Hindi makaringat. At dan, ni Loida ti apay ko. Loida? Loida. Di ba tinakrinihing? Kinakaturog ka kita ano orasin? Alangan mo't nariingin ka. Nagpig sa turok mo. I love you. And I miss you. Pinawid ko anong name kit si Mango kaniyak inamalak di kiti lips na. Bimalas mat manong. Bimala tirik nami. Inuksod ko ti t-shirt ko manong. Kat nung asitang uksubot ti t-shirt ko, amo nalatan di sumarunong aramidan na. Ti barokong kumanong. Pirit-piritan na kinikinitayan. Ti susok siyempre. Alay na. Kabayatan ba't nga paprusak. Ngaramrama. Mas masahiyak met manong nemi ti duaman sanas ti barokong. Irapin ko nang inikat ti short ko ken break ko man. Inanak ti may nga imanan kada impaigam ko ti turturusok. Amo na malatan ti ramidan na pagkapagkalan na medyo ingatoy pa ba. Loida. Loida. Siya kamaten tinagikat terwatan na itingatokin pa ba. Simublatak meten manong nemi nga nang karamkam nga nang kagat-kagat anang kinit kadagiti duaman sanas iti barukong ni Loida. Dani, nagbaglo ka. Nakayimimas ka. Kasta mo na iti panagpaot na kinibibig ko pag sinsinublatek manong nemi aking kinikinitin na kinituhaman sanas ni Loida. Buwan manong nemi tiyakon mabilang no may kamanuda ito nga panagkanaig ni. Gabot atalon nga tawen manong nemi iti relasyon mi. Virgin nga tinagikuhak ni Loida. Buwan manong nemi basta mailiwak bapang kong tagasen basta teksak uno tawagak unak ken kuha na nga tagasen ka yawid ka di balay wun ko na naman malaksid no natay may patang nga kunana greglaak kunana ni mamanumit lang may patang manong ipababak pa iti ulok manong nemi kas iti dati nga panangan manong nemi ta magustuhan na nga idadan ti ulok manong nemi iti nagbaitan di kiti legs na sinapol ko manong nemi ti perlas nga magusto ka kinikiniten kinit ko Dani sa kuntong manong nemi pagdakiwasen ti dilak kada pagisunto manong nemi mapatangan ti kastawan ti burnok na ngaruangan ti kuweba. Umunan tupe lang sepsepak banukon na manong nemi sa kunto isarek ti dilak ket sa kunto pagkutsi-kutsen sa ipangatong ipababa ti patong nang isurot na nakasta nga sepsepak. Dani.
awanen ti sapulan na kanyak manong nemi aramidik ti amin tapno awanen ti pamilawan na kanyak iti performance ko iti kama maano no mamin ano tong ibagana nga mapanak manen no adapay lang digiti bibig ko iti baba manong nemi awang bolos ti panagalumiim ko manong gaboto para kanyak nakadaldalos nakaimimas awan ti sabali nga makasagit ken kuanon di lang sisya no kayat nagtentiriknak manong nemi burnok kundi agur uray ngumaton dun ti ulok ket maisaeta kapag apaman karikiti duwaman sanas na kalbasan na manong nemi isuntun ti mangiturong ko nam tagumanat manen igaman nanto manong nemi ti turturusok kirisot mangiturong king kamapan oh lo Loida Dani Dani alis tam Dani nakapapautak to manong nemi tirabaw na nakabaybayagak to manong nemi kit orela maminduan mamintlun to bayan manong nemi nagsabat tong tirik namin no pangkuntumot ti inaornong ko ti makalawas po Luita Dani Siyempre manong nemi aginanakam tumet kalpasan nga kirpa dagiti anang sabken anang analal. Sweetheart, are you happy? Salugsudim ka di pa ilang. Super. Naminano ka. Abi salugsudim. Kako na. Naminduhak di ta baba sa aknamitlo. Hindi namin lima. Nalayang ka niya. Uwin, nalaing ka. O, mati sa bali maging komperaket. Tasiksikamit pa lang tinalaki di biyak ko. Amom, ada sinaludsod ni Cousin Elmeritay. Ano sinusod na? Agkatuloyan kahit nga takin ni Lloyd ako na. Kaya sumat mo. Kawang mo nakman ah. Ada ka nun na ibagam keng kuha na edi. Naibaga na niya. Ganda ka na yung sasawa na keng kahamayano. Loko mo tayo diyang Elmerin. Chismoso kayong nagsasinsim mo. Anong chismoso? Di sa lutsod, ada na ibagam? Oo, malagip ko. Awan malagip mo? Ano tagpepeso? Ada ka di problema? Awan? Agkatuluyan na kata. Sika di first love ko. Abay nag-uray nga second love? Awan? Kat sika mo di first love ko. Ada ka din nadamag mo nga girlfriend ko before king ka? Ada ka di sa balang nga nadamag mo nga babae di biyag ko malaksid king ka? Awan, gusto, sikat yung first love ko. First love and last love. What is si kawin? Agkasawatan. Di mo pa kayat? Naku, mabit lang. Manong nemi, timakter. Ang kami sarak na nga tanong, iminom. Kasla tatlumar na. Akong kontrol ka? Halikat nung sigukak. Akong kontrol ka? Buhan. Anak ko ba kontrol? Baka hindi palang damot ka. Baka nagsiguk ako. Hindi mo kayo nagsiguk ka. At ka problema? Awan. Yung mga nga nagtumtumar ka. Di mo kayo nagsikog. Amang nagsikog ka, ikasar ka. Mambay, kakbay kayat. Tapay.
Tsaka mo nakasanong ipudukin ka. Ada ka di limlimad mo kanya? Gusto ka dito ko na ni Elmer? Wan man laing ngayon, wan. Ada hawayanong iasaw da king ka? Siguro, Dani kat no talaga nga saan nga si Kakensya. Mabalin, nga makasawak na hawayano. Ngayon no talaga nga naikari nga si Kakensya, ore nga tamat mano nga hawayano. Ngayon, mawatan na ito nga tamat din no, makapagdesisyon na ito. Kayat mo na di hawayano ng tisyak. Bimaho na. Kahit ko lang ang lumungaw ti biyag mi. Kahit ko lang mapadasan nagbiyag nga nasa liwanwan. Sayang ano kas pagarikan. Sukat kang harutin. Pumanaw kan. Hindi ito'y. Gusto nga rabi, papanahon na. Kada mo sasarabi nga, saan tamat gabang katuluyan? Rimuharak mano. Linoktak tira. Saan gayam nga naibus, 400. At 1/4. Iminomak mano. May nagdinanon mano na ni Lloyd na ito ko sige. Apay ba't kung magparte ka? Kahit ko lang ituloy dito eh. Saan na nga ni boss? Siguro dito yung timauding yung may muli ti balay. Awag din ako awisanin. At dapat hawayan mo. Kata di mat pa sumangpat. Apay urayak pa lang sumangpat. No talaga mat lang agsinataitan. Tadya akong mangnamnama. Tabarbaling malipatan ka. Wala, no, dinakmawatan, no, maramit ko. Naman na talaga desisyon mo. Siguro, sakto lang at makadesisyon nung sumangpitan ti hawayano. Isundot pa ng ibaga. No kayat ko, no saan. Habang awan, di agpapastapay lang. Awan sa serbina. Di ka tubalagay matagikuang aglanayon. Di pa lang arod pagsinan. Tarugyan ka, lipatinan. Saan min nga naulit pa yung manunamin na nagkanaig agsibod ta sa anak ko nga nagiday ti abay na. Itilatan salas ti nagidaak manunamin. Iti makaturo akon gabutan na ibus kon manunamin ti tadangan chin. Ninanang ninangriring kanyak. Hay. Tadi. Nana. Di ka masapay nga pa nagpasada. Ay, pas di nakriniing. Ito palang ririingin da ka. Iloy da. Hawa na nagluganin sa bale. Ba't malado man ti trabaho nan. Ano na pasama ka na kayo drabi eh. Abay apa kayo. Nagsina kami nanang. Anya? Abay. Ang damat gayam pangisawa ang daking kuha ng hawayano. Takayat na. Agdesisyon to ka no itong sumangpitan di hawayano. Takil ti pamatik nang. Nga kayat na di hawayano ng itisyak. Okay. Okay lang. Okay ta. Nagpapasak mo ti. O, nasakit na bakarang ko. O, nasakit na bakarang ko no. Stamat reaction mo. Awan mapukaw kanyak lang, di ba? Siya ti lalaki. Awan ti mapukaw kanyak. Awan mapukaw mo, agad na siya at isuna. Nanang na siya at narukop. Hanga na pudot, panagayat na. Rupa ti kwarta. Rupa ti dolyar. Kadabi nga rin siya ti bugbog kawam. Nga agbunubugan, nga mamigatan, nga agpasadan.
Nagpasadak man lang ina itangal daw manon name. Your ore ko lang ada text. Ada text manon name ni Lloyd ang mawan. Isa kumatimang text kong kuha ng babamon. Pa kumatext pa lang kung tawagan. Nadlaw manon name ni Anton nakaslag pupong tutak. Pare Dani, dahil sakit problema ma. Pare. Ay, abay. Nakamano ka din. Sang-sangpet ko arig na. Nakapaserok lang yung tagapok di balay. Sa daduang nagsarunong nga pasahero sa may nagparada. Apa yan? Wala tanda sakit problema? Awan? Nagsapsapo lang lang sukat ni Lloyda. Ana? Awan ka kinudan? Nabayag kayong gat? Tasuro nga talo ka tawamin eh. Kinawang kayon. Dilang rabi. Naudi. Inyawid ko. Ente rabi madlang nagsina kami. Tabay. Dawayano na yung mga asawa kong kuha na. Ang bali ata nalpasamot din. Nag-umuma kamot kong kuha na, di ba? Tinasakit kumaag no sa mo pa naramanan kalpasan na kita sa bali. Kaya pa mapukawag kaya babae nga dunta. Krasapay kang kani kwa. Sino? Dito papapanintay ka karinderya. Damianan. Ni Susan. Ay, ni Susan. Man. Dijet pag isukat hamon. Baka bahanan ng virgin na dyan. Baka mamanumutan. Masara ka mga virgin. Apa ni Lloyd the virginity. Virgin siya. Sayang nga da. Kita, wala siya nga virgin, no? Talagang adabot na agam. Hindi siya kung manong name nagkarga. Nayara namat nagpamyanan tiyan pagitulodak kadakuan. Hindi agsubliak manong name ang pa masapasahero na batog kon di karinterya nga ayan ni Susan. Napanahon. Si mabat nga dagos ni Susan. Hello, lover boy. Nabay nga saan kayo may alam. Merienda? Anin? Sikalatan. Ano? Siya? Nagagangaw. Naimas ka di. Ramanan nakatap na iba sa kung saan. Itaman pa eh. Itaman pala mangin ko na kita. Uray ko nga rudkit. Imta sa amon boyfriend mo. Nakadaw ka arap kay ka. Awan pa'y tinaklon ko kadakwada, tawan tikayit ko kadakwada, sikat kayit ko. Apa yan nitanda kanya kawang kadakwada. Basta sikat kayit ko. Ramanak man nga ron. Ito na no. Ito na agrikap kami. Ano oras pa nagrikap yun, ya? 7:00. Sapsapak tulatan. Sige. Orahin ka. Umay na tualan. Sige. Peso ha. Orahin ka wen. I love you. Di naklab? Apay no, ada mapasamak karatan, lab kan? Naguloko kang matkan. Baka no may bagak to, no madaman. Loko ka, Dani, loko ka. Nalipatak man tanong nimi. Nalipatak balagip ko, atak dito balayin. Dagayim date ko. Alananta ko nam. Date ko ni Lloyda. Ni text, ni tawag. Dak na ore. Kasi ko ba't bang text kang kuha na? Anya ko mapalang matpampara kang text kang kuha na nanang. Kaya lang arot larabi ka, nagsina kami kunak mo. Ay, kaya ang arot nga nakita katuluyan. Ay, silang arot ko nung nga kadate mo. Babae yan, ang arot. Dagayong tulag mi. Siguro naamunat cellphone number ko rin dyan. Talaga nga tawag-tawagan na ko man. Ay, kaya nangalis tumadlagay mo isukat mo ni Lloyda. At utot babae na nang saktupay. Sa bahay ni Lloyda. Masaya nga na kamapukaw ko iso na.
Ala, malipatam tumit lang Ni tatang, dadatali ko, sudagin ni Elmer. Manda-manda inom da, ay, naimas pulutan da. Da apin na dagayam. Na dansala anupan ni Elmer nga banyas. Ha? Nagluko dito yun. Apin na dayayab kanyak. Kasi, dagagayam kasi. Apin na dayayab kanyak. Kaya paboritong natin pulutan. Kita bumingarot nga ka na ya. Di nyo naputan under the motor ko, tricycle ko. Lang may kakarotin. Dito ba lang ang pangipapasa ko. O niya, puno ka dito ko na ni Uncle? Ngani, ngawan kayong kiniloida? Awanin, drabi. Kung nagtupi nga mikat, lepas ti kwami, panaginiliw mi. Dinamag ko na dyan bagam. Naging ka na, inanugot na. Supet pa nakadoktar ko ang tumtumargayam. Sumit lang saan ko masikukan. Sumit din na biti, pungtot ko, sinatakarutan ko na. Saan kami nga nagkaidan? Suman nga doon, pagpapasa ko, binumakagpulutan na. Ay, baro, kang gaon ay malukluksaw. Tatang, maluksaw ata siyempre, patpatag ko ni Lloyda May gidyat ni Lloyda. Awanin ti pangisukata. Ang hindi mo mo't mabalaw, usos na rin na di panunot na. At dagayang mayat ng mga sawa keng kuha ng Hawaiano. Apay nga din ng aba na si Pawan dat ang oportunidad. Madamat inomi manunemi idi tapok kawad nak ni Nanang. Nane! Kanang! Dasa nga ilim! Ni Lloyda? Sino? Susan ganut nagan na. Kasin, dagos mo't kang takasukat na. Ha? Inyang angaw ko lang dati ka babae. I-date kanto no rabi ko nak. Dagasing kanto ko nak. Nalipatak sa ako lang malagip itadak dito balay. Kaya siyempre nagsalsalod-so din na. Ito balay o. May mata na. Kasi, si kamanlangan. Ti mangyawit kang kuha ng balay na. Susapagin na sakit kayat na. Kahit padasa mo sirpatan na barbarin kayat mo. Simbrik na talaga ni Kasin Elmer manong name ti balay nagdito kusina. Ay sinuday dyan nga susa na ya. Dati ka rin dahil ya. Nalapsat mo tang ni matloy dati kayat ko. Kaya ditang simangpet nga mga no. Adamat ni Elmer. Kahit no saan na kayat ni Elmer. Kahit no kayo ano kayat yo. Kako. Laning tatang. Amin diyo kahit kas pagarigan. No, para kay ni Pedro. Nutod ko kada kayo. Loko dito agriri ni nanang mo. Hindi agsubli ni Elmer manong. Kasin. Nalapsat siya ka. Okay mo na. Sa balit lapsat na sa balit at kaniloy da. Namanat na lumaging kuha na. Ito lang na basit gargaraw na. Kahit gabutan at lumang na gargaraw na. Di mo imbaga? Imbaga ka natin pasagsak. Di nakakayat ni asing kunak. Siyak ti mangyat kang kakunak. May kanta di balay tayo. Balay mi kunak. Di na kaya. Padasam na talo ko yan. Bam siya ti bang imbaga. Yung kayat mo na ka. Kayat ko ano kayat na? Yung kayat mo asawain na ka. Pagparausan lang si Kawin. Si Kawin kasinsin. Paring ano kayat na. Kayat mo saan na kayat? Di, pagawidan. Pagawidan mo't lang, di ba? Ibaon dya balay. Di na kamad kayat. Imposible kasi nga di mo tutupan. Kabata pukaw ni nanang manunay ni napana. Apenda ka. Sweetie ka. Abay, inururay ka.
Alipatak nga ron. Sa ko lamang nag-ibin takti to. Bag mga artimay ka. Maayo ka. Amo no, agtrigagay ka. May pamuspusam. Nakakaro din. Nakakanakitain. Sa karinteriya. No, brayo. Nag-iinom kami. Di ka paraparte ka. Yung nasayat ba doon na partek mo? Makainom ka. Wild ka na ka. Kamit? Ori na nangkan. Nanganak kong. Tamanganak tuwa na naman dumduma. Manong Nemi imay nakiinom nga talaga ni Susan. Kaya di mo makiinom mo nakit ni. Agpasaklod na tindlo ko to. Sana kit ibagantan. Gumagawa na taon si Tarnintan. Ka. Kasi naman pala tinom. Baka, sa dieton mga inuman na. Kung namang itugot ka, ta mangipasukan, ta pagguduhan tantong inuman, ito nagtisalan mo. Tatang, baonan nyo man, kayong ko naman. Bayo Elmer, dagdagang man kasin mo. Bayo, pwede ahog mo king kuhanan. Kitoon. Sino ko mga rod, masanga siya. Baka no, ito ang arabigat, makaalaak, nga bata kapidertil ko. Loko-loko ka. Man. Baka kinanta ikamat mo kanya. Ito. Sabi ko may ikamat ko king ka. Mararonan matiriknak manong siyempre. Kasi, pag gusto mo, kailan, muna ka rin. Damagam latang ininanang ko ng silat ko. Di kagdigos? Pabuludan ng lakit ni dalakit di pagsukata. Sabi nga, di ka nang itungkot. Gusto nang kontak mo nagawid siya balay. Sige, tagdigos sa kanat. Tagdigos kan doon. Tagkinaanta. Dublian doon tagpulutan. Oen manong Nemi nag-aasimrek at nagdigo siguro tamang mangko. Teya dayeng nakabayat ng parparaspas manong Nemi ti danong. Kasin. Umapabalakan ka kasin, Dani. Sabi umapalaka ko. Katkano lang hindi ad-ad to ni Lloyda. Hindi lang nabihi, di ba? Sa ita. Sa baling ang babae, di may gadong hanabi. Adapin nga tamagipam mo. Nakaornong ako na, partner. Sikaw. Sakit. Banyas pa ito pulutan. Agbanyas sa kita. Mo na yun. Alapsat mo ni Susan ngayon. Di kami nangkel. Nakaturog ni tata. Napartag kayo mo na ng sangot. Kumayaman tatang. Mapagkat na karot mo tayo. Sige na ito mga tibay. Sige ka man lang karot din kasi. Sa karot, Angel, basit mo pwede na inom na. Siguro umapapal ka na kayo kini Susan. So nga, inturog na. Di pa kasi taawak manong Nemi nakabaybay nagsubli ni Elmer. Pangata. Di madamamat palang digdigos manong Nemi ni Susan. Pero nga nagdigos ng gusto, baka no, lunudlod na amin, kinirkiran. Nakadigos siguro, manong Nemi tawanan timangin ko nga danom. Kanawang matinda diyang kapag sumatan nga umay ni Kasin Elmer. Pero nagbayag kan. Nagbayag kan. Bakit ka tawa ka? Nagayang pagsiripan di banyoyo Kasin. Sinirip mo ni Susan? Lapsat si ka. Lokoy mo no nakamanta nagkakakita kang siyak. Nakita ka mo lang, diyan mo na nasagid. Nagmayat si ka. Jay, parukong na.
Ken narasay si ka. Apay nakita mo talaga. Apay naabot pagsiripan ni banyo. Ilipatam ka rin ni banyoyo ket dimot na kanyaw yun aging gana di kwakit. Di ba? Napalaw-law mo lang ti hollow blocks ng balimot sumagpat nga mangtamdag. Taksan ada nga nakompleto ng hollow blocks nga mabalim mong siripan. Taglog. Ori no sa mong insal. Ano ko kamit? Si kamit. Kasi ano ko ba? Hindi tagring ti cellphone ko ano name nakiktutak. Apay, sino? Ni Loida. Awagan na ka ni Loida? Sungbata mo na. Baka mo? Sungbata. Ito ano ko ang tipagana. Nagmalambalam ng nga nag-text. Itakit din na at oras no? So parang tawag na. Sungbata na eh. Ulit-ulitan na. Sinong bata? Hello? Danny? Nakadisturbo ka di? Baga mo nakadisturbo ka? Ano ka man nakadisturbo? Nadisturbo kami at nadisturbo ka at siyempre madamat inom. Inom. Tikas nga oras, nagiinom kayo pa lang. Katuhin. Di mataya dadta ni Susan. Nakanaw namagan. Saan nga naskan pa nga. May amo mo kasanungan namak. Nakalilisto na kayo masukatan. Kada ni Susan. Ururain na. Yung kaslawan ti panggap ko. Papagustokin ko na. Api nga da. Api salsalat suda. Awantan, di ba? Nakalalisto ka kaya. Sige nga natin. Good luck. Manong nemi nangag ni Elmer ti saritaan mi kabatin sinyas na itayang loudspeaker mo. Kasin, anak arudan. Talagang amat nga awan ratak kini Susan. Okay, agur oray sonan. Asin. Nasa pulong nagdadatang kininanan. Di yung pakadanakan ko naman. Apay, rumara. Oray kang tanda kanyang tutulbag na tricycle. Pamanam, kasama natin Susan. Bakalakad kayong kuwana. Nakon, pamanam, iti balay daloy da. Tsaka mo no nangig mata, manong naimihan nangig ngata ni Susan, ti banarbertit motor. Idi rumara kon ti labas ti inaladan manong naimi nangig ko lang ti bukaw na, Dane! Pamanam! Dane! Nung sangkon ngayon kaskaso man. Iti balay nga mismo daloy da manong naimi ti tinurong ko. Adalaman darabi manong naimi. Ewanan di kita guwarang-guwarang. Nakarekepen di kita tawa di kita balbalay. Bagdanta sa silaw ti city street light manong naimi ti sangon ti balay da. Ewanan ti makita ka nakasindi nga silaw iti unang. Saan kong inya sa dig-unay manong naimi ti tricycle. Medyo dayot ng sardangak. Sakdang nagnanatang ni Masdag itiridaw. Nagtuktuka. Tinawagak manong nemi ni Loida. Simugbat. Hello, apay. Adag dito balayo. Ha? Adag dito balayo. Balayo sakdag tugtugtug. Apay nga may ka.
Kaya di ko paniknagkag ka. Ngawan ti sa baling kakayat ko sa kasiksika. Wanang mandaguro sa diay. Talagang awan rantan. Nagangawak lang yung baga nga i-date ko. Ngam saan ko na paninala. Gabutasan ko na paninala. Imay dito balay. Imay sa di balay. Imaundrant na ka magtutup kong kwa na. Sikat ipatpatig ko, Loida. Umay mo ko mga ilukat tiri daw. Tapno niya rabihin. Dito yak mo yan. Ha? Ano na? May mo ka tiri daw. Sige, mabit lang. Ini paglukat na pagsarag ko manon na imi inamalakon na bibig niya. Oh, Dani. Amo kasanga na kamprama nung na imi. So, ang saliksik ko manon na imi itinarasay nga arwatan na tinakulap ko kat siyempre nagitimansanas na Dani. Dani, apa yan niya? I miss you na, I love you. Diyak kahit nagsinata, diyak kahit nga pupukaw ka. Nga ko ba problema na nakalalisto ti babae kan ka. Sa anak to naragsak, si katayan ti ragsak ko. Naman pa diyak maitid, ti kayat mo. Nakinanamay, kinabaknang. May karatin. Natay, iti salad ko. Mga taon samat nakapuot ka nagiti kabalay ko. Oh my God. Kasla, agdadamo launay manon nemi tingkam panaginarako pa panaginagit kiniloida. Kaskam na nagsinalaeng manon nemi iti mano. May isa nga aldaw manon nemi kasla nagsina kami. Sa kamit lang nagsinublyanan. Kaniti pa nagsinublyanan mi manunimi na irut manin dagiti arakop manunimi kana barbara manin dagiti agik tunggal may sa kada kami. Oh, Laida. Dani. Muray siyak jakayat ni mapugaw ka. Nasiyat matimay ka. Tayo na makaring daanan ng kinitatan. At siyempre, anda ka rito eh. Baka sudat mang dagdag tap na ikasar na. Nagasaka na ka may kasar ka. So, saan ka nagtong tumara? Naman dantangan dagos ni baby, sweetheart. Oh, jakat ka po ako ka. Awan, hindi pang sukat ako ka, Lord, ha? Oh, siya, Dani. Ore, sana ko nung makikiganti tulihar, basta dak. Oh, Dani, Kat nagpaisuman nung nemi, init sa maduktalan ni tatang na daak. Nagbatbat na kang anatoy! Nagasagana kang maging kasarte anak niyo, tata. Jesus, po ya. Jesus, tatang. Ayaw ba kita lang, di kita naganakan niya. Nap namamagsasaritaan at kalay sa amin kini Lloyd. O, dapat lang! Eh, lakay. Kasano nga ro din na di Hawaiano? Kinunamit manunamin ninanang na. Dikit no, dahil ito di kayat tanak mo, agad na ako maramit ta. Dati mat nga ibagbanakan ka nga, saan na akayat? Di damat kabsat na kasukat na, kaspagarigan. Kaya nawan nga rin mabalin. Alaya bang marudin di kita naganak kang kabarok tapos no mabagsasaritaan tayo di kastoy kababay man lang una kada kita karubagat amuda dakat ting imyan kita mumket ka Isus apo ya. Ito sa magig kini Adele ni Lloyda manon name api di damo nga mumi ka jibalin ako. Di ba bambaro no kakit di ka sinsin ko. Di damo nga nabayagin ko.
Sige, tawagag nga ro datatang kininanang. Tumay darito, ay abandan ni Kapitan Mi. Alisto na pagsasaritaan ti kasar, manunaymi, at kalpasan ti makabulan, dimtengan day tangal daw. Inimat lakasin kong Elmer, manunaymi, tinibadan ko, best man ko. Kasin, sumaron waktu. Kasar, sino kasar mo? Susan. Ano? Kaya mo sawan. Kit inyawid ko isunan diya balaya. Kasta? Kadam kadlangan niya. Pagkatasam mo kinayat. Yaw sa bali apilin na disyak di may diya balaya pa ko nang naglaing romance na diya ng babae. Sayang ang kakasin. Opo. Madmadi ko ma. Nasyak. Di amangan no. Aganan at kakindi asaway mo so na bantay mo na laing nagaraw o awantun pangisukatan na kanya gabato talagang nalaing kadagupang mi kano nga lalaki di biyag na idi kada ginimuno na kansyak kanot ka nalaingan po hindi siyak tumalabis man mo o na Nagdalinayad kami ngarot nga nagnay dito sidong datatang kininanang kinitsyon nga ading ko takam nga gasawa manong. Intultuloy, manon nemi, ni Loida, tinagtrabaho. Uwain, tultuloy na, rumor kami, aglogan no ka ni tricycle ko, idagas ko sa kama nagpasada. Pasaragkat, malanglang ka mga anti aldaw, sa kuntungan ng panala ni Sunan, no, panag-aawid, iti malam. Aging ka, manong nemi, yung padamag na kanyak kasi mangpetan di Hawaiano, nga mga asawa kumakong kawan. Kahit anang ron, ano pa yung pabalin na ang asawa kan? Ni ading ko na, tikasukat ko. Kahit naman, ni ading ko, ang di Hawaiano, kahit na. Kaniading mo. Kayat naman na. Baka agbabawi ka, no? Agbabawi ka nga ron. Ako maraming ko. Isot na ka niya. Nasiyat mat, tanong isoda tagasawa, kahit maalan to ni Hawaiano isuna, di tawingan na to datatang gininanang. Wala si Kabe, narikat to na. Tagasawa na mutan. Mabalinat ta. Mamano, mabayag. Nga bali hanto lagit nga naimot ni kayong mo, kiniading mo, di maramanan tanto madadulyar. Ay, di ko nadan. Kanya-kanyang gasat. Si kamit lakin siyak, tinagkatuluyan, kapatatan nag-asawa. Hindi agdama, manon nemi, talo, nagiti bunga, tayo ayat mi, ti asawag, nga ni Loida, nag-isi na kami ti balay, ta nakaornong kami manunaymi, kad nakaipatakdar kami ti bukod mi nga balay. Katpod no, natawing ni Shirley, dagi dinaganak kang kuwana, kendua kakabsat na. Kadeta, pagyamyamanan mi, tabinulan manunaymi nga daado ayuda. Nagkaroon na kasta nga dag birthday, deta. No dumting ti Christmas, deta. Ay dapat kita package, manong nami, nga umay idor-to-door ti LBC. Nga doan, nga tayo chocolate, kada delatas, kada dumapay. Inindutan ni Elmer, manong nami, naminduadan sa nga nagsina, nagsubli-subli ka ni Susan. Manong nemi, aging nga awansan. Wain, saan ka nun na si Magsangpit ni Susan? Tada ka nun sa bali nga si Magpadal. Tanong kasta nga ginong kami, manong nemi. Phew, basol mo kasi. Ano ka mga papasulan na? Sikat man lang nga rarami ti bukod mo agasan. Sus, no saan ka kumanga pimampano ka na di nga nabi di si kakuma. Sus, bakit di saan nga siya? Ngit ka po tasaga, kinayat mo man, siya ka man lang ng desisyon.
Sigamal nagko na nga, saan na kantong isukat, kabut aramidan ti amin, tapno saan na pala nga sumapul sa bali. Kasi siya nga talaga ugali na, hanga map-map na. Gabali nga bali, tao anak yo. Paanal mo ton siya kasaryo, tapno ni kasta kita, makaasawa kang tumatan, ito talaga nga naikari para kang kasing, baba mo kasing. Babae kalatan nga sanang ka kaskasar. Dito nga ron, di ba kasalita ak manong nemi, kanagyaman naglaonay, iti anos mo nga nang ibasa, kalbasan nga nag-impatulod kang ka, sabi kumata, damat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsalamingan tibiyag, kadagidi patak na di mga kanagbuya, kasto ka talaga tibiyag. Taori sa mo kayat, no talaga isot mapasamak. Taori man to kayat mo, no saan ba't nga isot na ikari. Da kami nga talaga nagkagasad kini Loida. Saan mat nga nasayangan ni Loida ti amin, tatimat ading natin isukat. Kat maramaraman na mimet, iti namay nga ipapay, ti kapsat na nga nakakasawa ti Hawaiano. Toy nga nagyaman nga pagaya mo, Dani.